sa Megamall A. Ito yung pinagkanta ito. Hindi kita nag-uran pa sana ba ganun uran. Bakit kaso ba madampugon? Hindi ka man pwede mag-ano dumaligdi ang agi kayo. Car Park C sa Annex. Ang QR code na tapos mag Kultura nga eh. So Uni ang kultura digde. Oo. Pero so Dulo. so dari Punto sa robot. kultura. Ah. Di ka naman na ma-office sa ADP. Iyo pagaro dai pa man. Dai pa man. Wala ka iyo. Di pa ako nakalog dyan. Dari ako naman sa nang nakalog sa ADP. Katukuta. Iyo. So kan so mapa Korea. Kaso dahil man ba naka ibas ka mama. Kaya dahil man nakaiba dyan sa ADP. Ano na yun? Nakalaw dyan ka to si Lula mo, si Tika mo Chuna, si Mary Ann, kairibanan ka to. Si Say pa ito, may retrato baga. Si Kuya na So i-user stop ako. Paano pigre-register ang mapa-register pa pag malaog dyan? Visitor registration.
Yelo na. Bata, may ano pala, may dumog. May tubig. Diyan ko ito binakalso. Lababo baga? So bagong lababo duman sa araw. Diyan sa Home Depot digdi. Maagi kita sa Decathlon dyan sa ano, Ay, ay. Kendesita. Rumdo mo ita. Oo. If you just realize what I just
Rosita. Ang ining Pangarang ka ni complex na ini. pero Ortigas Center pa din. Oo, parte pa kang Ortigas Center. Ortigas Center, so kadakulaan na ini. From Chendesita, so yung pangaran o nga. O, pag Bangge, mailaw ini Christmas, mga ano ini ba, gagar tunnel. Paluwas na yun sa TV. Uyan sa Decathlon, Pasig. Magdamot ka sa masang pang Manila, magbakal ka anong gusto mong sports. Sa anong sport na gusto mo na gamit. Christmas street light tunnel. Uyan, nakakaagyan ang pangaran. Uyan, Christmas street light musical tunnel, 6 p.m. to 10 p.m. May music mananggad pala ito. Musical tunnel, November 4 to January